Nag-sorry nga si Manay Lolet matapos batikusin ng mga netizens dahil sa kanyang pagkukumpara kay Marian Rivera at Bea Alonso. Maraming netizen nga ang nagalit dahil tila pinagsasabong daw ni Manay Lolet ang dalawa. Ayon nga sa Instagram post nito, nakakatawa raw na kumakalat na ang isyong naaagawan na ni Bea ng corona si Marian matapos ang paglipat nito mula sa Kapamilya Network. Ever since nga ay naging top star ng GMA7 si Marian, siya na bali ang face of the station. Sa GMA7 nga siya nagsimula, nakapag-asawa, nagkaanak, kaya paano mo siya maaagawan ng corona? Si Marian nga as of now ay semi-retired dahil gusto na nito maging priority muna ang pag-aalaga sa mga anak na sina Zia at Seggy. Pagiging reyna ng Dante's household ang una para sa kanya. Pangalawa na lamang ang corona ng career niya. So bakit siya may insecure sa pagpasok ni Bea? Sabi nga rito ay who cares kung lumipat sa GMA7 si Bea, anong pakialam ni Marian? Alam ni Marian kung ano ang kingdom na mas gusto niyang ipaglaban, kung ano ang mas mahalaga sa kanya. Okay, sabihin man na naagaw ni Bea ang corona sa GMA7. May dalawa ba siyang cute na anak tulad ni Marian? May king ba siya na tulad ni Dingdong Dantes? So, in the end, sino pa rin ang panalo? Sino ang tunay na reyna? Dahil priority niya ngayon ang pamilya, sige, pag-aagawan na ninyo ang corona. Total, may nanalo na. Hayun o, dalawa ang hawak na corona, sina Zea at Seggy. Buong pahayag niya sa kanyang post. Inalan nga ng comments ang post na ito ni Manay Lolet. Marami ang hindi pumabor sa opinion niya at itigil na raw niya ang paggawa ng isyo dahil may kanya-kanyang talent at charm ang dalawa. Git pa nga ng ilang netizens, below the belt na ang kanyang paraan ng pagkukumpara sa dalawa. Reaction nga ng ilang netizens, ano ba yan? Parang pinag-aaway mo pa si Marian at Bea. Imbis na walang issue sa kanilang dalawa, ginagawan mo pa. Agad namang humingi ng tawad ang veteranang kolumnista at talent manager sa naturang post niya, kahit hindi niya magets kung saan ang gagaling ang negative comments ng netizens.